The views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Good evening, Philippines. It's Wednesday, August 7, 2013. Welcome to General Assignment, now on its second season. On the show this evening is Mr. Rick Pinca, Executive Director of the Philippine Association of Flour Millers. Also with us, Mr. Ernesto Chua, Chairman of the Philippine Turkish Business Council. We're going to talk about the flour wars. Not flour, but the arena wars. This has become a very controversial issue, and I think it takes a network like GNN to bring these two gentlemen together, who are otherwise in opposing sides of the Turkish flour issue. But I understand deep within, they're friends naman pala. Mr. Pinca, Mr. Chua, welcome to General Assignment. It's our pleasure. Thank you. Okay. As I understand, ngayon lang nagkasama itong dalawang maginoong kalalakihan at ito sa isang palatuntunan, sa isang talk show. Okay, let's start off with you, Mr. Pinca, Boss Rick. Bakit ba ganoon na lang ang pag-oppose ng Philippine Association of Flour Millers, otherwise yung local flour millers, dito sa pagpasok ng arena na galing sa Turkey? Let me correct the statement there. Okay. We are not opposed to the entry of Turkish flour. Okay? What we are opposing is the entry of dump flour, Turkish flour, at dumping rates, at dumping prices to the Philippines. Because Kahit na sa, okay. alam mo, wini-welcome namin ang competition. There are flours from Australia, merong harina galing sa Indonesia, sa Vietnam, Thailand, and India, coming to Manila. Nagbebenta rin sila dito. Pero yung iba, hindi sila napapakababa ng presyo dahil dumping prices. Now, what is dumping? Dumping ay yung kapag nandun ka sa iyong bayan, no, halimbawa sa Turkey, ang presyo ng harina mo doon ay 600 pesos per bag. Tumbas na 600 pesos. Okay. Dapat, kung papadala mo yan dito sa Pilipinas o sa ibang bansa man, ganon din ang presyo mo, 600 pesos O per medyo bag. mas mataas ng konti dahil Medyo tataas ng konti dahil meron ka pang freight and so on, mga other gastos. But In-import. normally, dapat pareho ang iyong wholesale price. hindi kalayo. Hindi magkakalayo. Ganon ang ginagawa ng Indonesia, ganon din ang Vietnam. Pero sa Turkey, hindi. Kung 600 ang presyo nila sa Turkey, dito ang benta nila umabot ng $250 lamang per metric ton. Or, no, ganon, no? Sa halip na $600 per So metric ton. mga No? Kalahati, less than half, 46%, sometimes 56%, sometimes 36% lower than their selling prices in Turkey. That's why we are complaining about that. That is a violation ng WTO rules. And we believe that we should stand against it and that we should only allow the entry of imported goods at fair values. Kung gusto ng Turkey magpadala dito at fair value, they're welcome, just like we welcome the Australians, the Indonesians, and the Vietnamese. Welcome din sila, but they should follow the rules. So gano'n naman pala, talagang kinokontra nyo, in other words, is yung dumping lang. Yes. Hindi yung, hindi kayo takot sa kompetisyon. No. Wala sa, No. Okay, Mr. Chua, ano naman ang stand dito ng grupo nyo, no? Mga importers? Pero you're also the chairman of the Philippine Turkish Business Council, no? So medyo mas malawak yung sakop nyo. Pero medyo mag-zero in tayo dito sa importasyon ng flour. Totoo ba na ito dinadump sa hindi reasonable o predatory pricing ang minsan ginagamit nila dito sa ating bansa?
Hindi ho totoo yun. Kasi ang totoo nga niyan, yung sinasabi niyang mas mataas ang presyo ng harina sa Turkey kumpara dito sa ine-export nila, dahil hindi ho parehong klase ng harina. Yung mga ginagamit ho sa Turkey, karamihan ho yun hard flour. So in other words, ginagamit ho yung paggawa ng tinapay. Hard flour. Hard flour, no? Okay. Kasi Para malaki pandesal, ho, okay. kahit na ho dito, ang hard flour, kaya yung soft flour, malaki ho diferensya nun 20%. Kung ang average nyo hard flour dito, mga 900, so yung mga soft flour nila, 750, at meron pa huli silang mas bababang presyo na mga 620, na tinatawag nilang fighting brand, no? So, hindi apple to apple ang sinasabi nila Kasi ang Turkey nag-harvest ng mga 20 million tons of wheat every year na sariling gamit ho nila yon. So ang ine-export ho nila yung galing sa Russia at Ukraine na meron silang incentive na pag ang exporter ng harina from Turkey ng 100 million tons, let's say, meron silang right na mag-import ng 1.5 times ng in-export nila na So tax-free nag-import sila, in other words, ng flour from Russia, ng wheat. ng wheat, okay? Tapos, Minimil ho nila, Oo. pagkatapos in-export ho sa atin. paano napapababa ng presyo ng Ang- ganun? According to Mr. Pinka, mga less than half, no? Hindi naman less than half po yun. Siguro mga kababaan. Kasi ibang presyo ng wheat sa Black Sea area kaysa sa US. Parang ano ho yun parang bigas Kung bibili kayo ng California rice compared to Vietnam rice, mas mahal ho talaga yung bigas sa Amerika. At yung sa Vietnam, siyempre mas mura ho yun dahil less developed country sila. Ang cost of production ho nila mas mababa at ang standard of living nila mas mababa rin ho. So, itong style nito, parang dati yung nag-encourage tayo ng export ng garment So, itong mga manufacturer ng garment, inaalaw tayo ng gobyerno na mag-import ng tela. So, yung telang, tax-free ho yun pag ginawa nilang pag-export ng garment. Ganun ho din ang konsepto ng Turkey na pwede kayo mag-export at ng harina. So in other words, sinasabi niyo yung costs ng pag-mill sa Turkey, mas mababa. Yung buong production cost nila, mas mura kaysa dito sa Pilipinas. So, siguro because of economies of scale or something? Mas mura dahil unang-una ho yung trigo mababa. So yung raw material mababa. Mababa ho. Pagkatapos, ang maganda ron, yung itong trigo, Okay. pag 75 ang extraction, normally 75% pagkatapos yung iba naman, madarak na ho yun Okay. So, ang presyo ng darak doon, maganda rin sa Turkey. Ginagamit ho sa livestock Mga piggery, mga poultry. So, maganda ho ang presyo. Pagkatapos, ang maganda ron, marami silang import na container na walang laman paglabas papuntang Asia. So, nakukuha ho nila ng mura. Pero it's interesting, Mr. Chua, na nabanggit niyo yung local textile industry dahil kung kakausapin mo naman sila Mr. Lunago ng TexPop na Textile Producers Association of the Philippines, sabihin nila nasa comatose na raw yung industriya nila dahil binagyo naman tayo ng textiles galing daw sa mainland China naman. So I guess it's becoming a problem of competing with countries that are more developed than us, no? So bato ko naman para fair yung tanong kay Rick, lalang, kay Rick. Boss Rick. Ayan, narinig nyo, sinasabi na yung cost nila iba nga naman, Yun. which sort of makes sense, di ba? Yeah. Mura yung raw material Yeah. mo, baka mas mura din elektrisidad nila. Pero what ang essential na maganda sa sinabi ni Ernie is that sinasabi niya na mataas talaga ang presyo ng local flour in Turkey because they're selling higher quality. Okay. Higher quality flour. So, And mumurahin yung dito. binibenta nila dito yung mas mura daw sa atin. Which is, sabi lang sa kanilang statement ay, angkop sa pangailangan ng Pilipinas. That in itself is an admission that there is dumping. You know why? They admit that the prices domestically in Turkey is higher than their export prices here. That is what we are saying.
that is dumping because that in WTO rules constitute dumping per se. Pero hindi ba maraming produkto, sir? May tinatawag na Class A, Class B, Class C. Tama yun, Ganun tama. sa China, no? Yeah. Ganun din. So, Yeah. Kasi meron ding hard flour, meron ding soft flour. So, meron ding binibenta ritong hard flour at meron ding soft flour. In both cases, mas mataas ang presyo nun sa Turkey kaysa sa Pilipinas. So, we say, and we thank them for stating this in their press statements, that prices in Turkey are higher than the materials that they send to Manila because they say they have better quality there and they sell lower quality here. Now, WTO does not distinguish between higher quality or lower quality. It just says flour to flour, milling wheat to milling wheat, food flour to food flour. Ganun lang ang classification eh. Pareho ng tariff heading. Yun ang doon pinag-uusapan. Hindi whether you are higher quality or lower quality. So, pero ang tanong dyan, how does it become possible for you to, and what is the incentive of dumping, no? Dahil kasi yung issue naman ng dumping, this is not a new thing. Dahil minsan yung dumping, kung titingnan natin yung kasaysayan, ginagamit lang as a means to penetrate a certain market, to destroy the established industries in a certain country, then to Yes. come back expensive. Yung Come back sinabi niya eh. expensive. Oo. Pero napag itong alleged dumping na to, this has been supposedly going on for several years. Yes. Alam nyo, matagal na ako kumukover din sa inyo sa PAFMIL at hindi na bagong issue to. So ano ang upside nito? Sa tingin nyo, mamaya tatanungin din natin kay Boss Ernie, pero sa inyo, ano sa tingin nyo ang upside nito para dun sa mga importers ng Turkish flour? Sa importers ng Turkish flour, the upside, they can sell, they can bring in the raw materials of their flour, imported flour, tulad ni Ernie, to Manila, at low prices dahil mura ang benta ng Turkey. So, he can sell at prices lower than local flour. Therefore, he will be very, very competitive. That is why his prices are 200 pesos lower than local prices, than local flour. So, hindi magkakaganon yan dapat eh. Kung tama ang pricing, like the Indonesian variety, they're what? 50 pesos to 100 pesos. Pero he will not sell below his cost naman. Huh? He will not sell below his cost because he's not selling it below his cost. It's the Turkish guys that are selling below their cost. So, for it to be dumping, that's one condition that has to be satisfied. Yes. Someone must be selling below cost. Yes. No? Otherwise, kung sabihin mo marginal profit, it's still profit. Still profit, oo. So, Kasi nga, mas mataas ang what presyo could dun. be the incentive of the Turkish? Ano ang long-term Yun nga game eh. plan nila? You can import more wheat. Twice the amount if you can export more wheat. So meron kang incentive to export more. And the government will allow you to import more for local sales at na mas mataas ang presyo. So in other words, pag may papakita nila dun sa kanilang suppliers na malaki yung export market nila, they can import the raw material at favorable prices. Yes. Duty free. Alam mo ang duty sa Turkey for raw material nila, wheat, 130% duty. So isipin mo 'yun, no? Hindi ka magbabayad ng 130% duty basta makapag-export ka lang. Reaction nyo, sir? Unang-una, hindi ho yung tama yung sinasabi ni Rick na twice ang, pag nag-export kayo ng wheat flour ng 100%, 2 times ang pwede nyo import na wheat. 1.42 times lang ang pwede nyo import na 1.42. trigo. Dahil to make 100% flour, you need 1.42 kilo of wheat para ma-produce mo yung 100% na wheat flour. So ngayon, ang totoo nito, talagang ang flour, kahit na anong bagay, maraming klase. Parang bigas yan eh. Maraming klase rin bigas. Hindi natin, dito lang sa atin eh. So hindi mo pwede, sa bigas, hindi mo pwede i-compare yung wagwag dun sa dinurado. Natural, Okay. yeah. O dun Okay. sa jasmine, okay. Pinagpipilit ni Rick na iparehas eh, na hindi naman totoo. Okay, if you want to take part in our discussions, you can text your questions or reactions to mobile phone number 0915-209-6012. That's 0915-209-6012. Kindly text at least your first name and where you're from so we can gauge our reach. Very interesting topic for you this evening.
General Assignment will be right back after a few reminders. Don't go away. Okay, General Assignment is back, and before we proceed with the flower wars, I'd like to say hello to our viewers in Taiwan, Brunei, China, Hong Kong, Mongolia, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Japan, and South Korea. Thank you for watching General Assignment and witnessing one of the hotter issues in the Philippines today. You see it every day in the front pages of the newspapers. You see the reports coming out on TV of the controversies surrounding the importation of flour wars. So basically, it's the local millers versus the importers. Anyway, sinasabi natin na yung ating bone of contention dito, yung if we are really comparing apples to apples or oranges to oranges, no? Ako rin, sir, sa pagkakaalam ko nga, baka dahil hamak na reporter lang naman tayo, hindi naman natin alam lahat yung mga nitty-gritty dyan. Pero meron ngang soft flour na panggawa ng mga cakes, pastries, at meron hard flour, particular dun sa mga medyo low-end na bread, no? Yung sinasabi na, kagaya pandesal, tsaka yung mga nabibili na mamiso lang dyan sa ano. Pero according to you, hindi dapat na ganun lang ka-simple yung ating definition of flour, na maraming grades yan. Tama ho yun. Kahit na sa US wheat, meron silang DNS, meron silang hard red winter. Marami yung klase yan. Hindi lang ho sa US, maraming klase. Even sa Europe at sa Black Sea, marami din ho klase yan. So, hindi natin, maraming variety yan eh. So, dapat ba natin sabihin, meron parang, meron hard flour, meron medium flour o gano'n? O parang gano'n ho yun. Yung hard flour, marami ng klase. Medium flour, marami na. Meron kanya-kanyang specs yan eh. Ito ang basehan ho nito, yung mga protein, yung gluten. O yun, yung sustansya. Yung sa, let's say, hard flour, normally, yung ginagamit natin dito, 13.5% ang protein. Meron pang enriched, di ba? Yung parang fortification ng fortification, vitamin A and iron. Lahat naman yan. Yan required ng FDA. Ayun naman pala, Boss Rick, paano ba yan? Marami daw grades. Yeah. There really are grades of flour. Hindi naman wheat, mawawala yun eh. However, in international trading and under WTO regulations, wheat flour is classified only under one tariff heading. No? Ang tariff heading ng wheat flour for human consumption is 11.00. Okay? So, WTO will look at that. Ano ba ang tariff heading ng flour internationally? It says that 11.00. Sa Turkey, 11.00 to the Philippines. Kasi international ano yan eh. Tawag yan international harmonized system. So, if you are selling 11.00 flour in Turkey at this price, you should be selling 11.00 flour in the Philippines also at this price. Hindi pwedeng mas mataas dito, mas mababa ron. Kasi isa lang ang tariff heading yan. That is how international trading works. Okay. Sige, sir. Hindi ho totoo yun. Dahil kung ganon, ang custom dapat, isa na lang ang presyo ng nagpaparating ng trigo o nagpaparating ng harina. Dahil even sa custom, ang dami din ng presyo ng trigo sa harina eh. Kanya-kanya presyo yun eh. Sa custom. Pag nagpaparating kayo, whatever item, ang dami hong category eh. Kahit sasabi ko, maraming ang category dyan sa customs. Alam ko, meron kay examiner, meron kay director. Iba yun, ibang kategorya yan. Ibang kategorya yan. Pero parang, Mr. Hill, parang kotse rin yan eh. Hindi mo sasabing ang Mercedes-Benz, kay Toyota. I-compare mo. Hindi naman gano'n. Ang daming klase niyan eh. So let's face it, talagang bawat item, bawat product,
ang daming klase niyan. So hindi mo pwedeng, Hindi pwedeng sabihin Mercedes, Toyota, Ganito ipag-isang yan. presyo nyo. Pero just to diffuse the tension a bit, hindi ba, ang pagkakaintindi ko kasi na although meron obvious friction dun sa mga asosasyon na, hindi sa inyo personally, kundi sa mga asosasyon na kinakatawan nyo, di ba iba naman yung merkado nyo? In other words, yung mga bigger bakeries, tama ba yun? Maling propaganda yun, yung bigger bakeries dito sa more expensive flour, dun sa sinasabi nyo naman hindi kasing high quality yung flour nyo na small bakeries ang parokyano niyan. Hindi ba, in other words, hindi ba yung merkado nyo hati naman? So No. hindi ba ganon? No. If I may, Okay. Ernie, let me explain. There is no truth to the thinking na yung mga malalaking bakery will buy high quality flour. No, it's not that. In fact, the bigger bakeries you are, the more modern equipment you have, you can buy the cheaper flour because you have very efficient machines that can mix all this and process your product more efficiently. Therefore, you can produce a good quality product because of your very good, efficient equipment. Out of even... So tinatanggal mo yung manual labor Oo. na para Yes. gilingin yung However, further processing. kung Okay. ikaw ay panadero na mano-mano ka lang magtrabaho, hindi ka pwedeng bumili ng mumurahing harina. So in other words, yung mga masisira home ka na bakers, no, gusto nila yung medyo mahal. Oo. Mas mamahal ang binibili nila kasi mas madaling trabahuhin at mas malakas ang ano. Okay. Ito, ako hindi na naman sangayon sa sinabi ni Rick. Dahil kung totoo yung sinasabi niya, na itong mga mas malaki, mas moderno ang kanilang equipment, pwede silang gumamit ng Turkish flour. Kung totoo yun, di wala nang bumibili sa kanila dahil lahat ng malalaki, dapat sa amin ang bumili. Hindi ho nangyayari yun . Ito So, sa pagkaalam nyo, sino ba ang merkado nyo? ang merkado ho namin, ito lang hindi naman ang arena, hindi lang po sa tinapay. Ginagamit ho ito sa pansit, sa fishball, sa snacks, sa biscuits, hopia, at saka maraming pang ibang pulburon. So itong karamihan sa amin, yan nga, yung import namin soft flour. So ang tinataman ho namin, So, For soft your flour pala yung information. sa inyo? karamihan soft flour, 90% so sa amin, soft flour, 10% lang ang hard. Ang totoo nga niyan, ang merkado ho natin, 70% dito sa atin, hard flour at 30% ang soft flour. Ang natatama namin sa pop mill ay yung sa soft flour sector na yon. Yung sa hard flour, siguro mga 1% lang ho kami rito dahil mas prefer pa rin nila yung local flour dito dahil unang-una maputi yung kanila no dahil na-bleach nila yung arena rito sa Turkey bawal ho mag-bleach You say you medyo a little less dun sa quality and yet soft flour, hindi ba? Ang diferensya ng hard and soft doon sa protein. Yung soft flour mga 9.5. So hindi physical, kung titingnan mo yun, hindi matigas yung isa. Hindi ho nakikita tinawag na hard, hindi lang natin alam kung bakit ho natawag na hard and soft no. Pero alam ko sa pandesal, hard flour lahat ng ginagamit. Tama ho yun. At may mga iba na tama Kasi karamihan hard flour. yung Panamericano or yung tasty bread, soft, di ba? Yun ang ginagamit, soft flour. Hard flour din yun. Pareho, yung soft flours more sa biscuit, may mga pansit, yung mga yung ginagamit, mga monay, may mga... So mukhang nakikita mo, mukhang nag-intersect nga yung market nyo. Na talagang you're competing for the same market. Okay, sir. Ano? Just to, there is hard flour, there is soft flour. Hard flour is flour that would have protein level from 12% to about 14%. Protein level ang pinag-uusapan dyan. Soft flour will be 11% down to about 8%. Okay? Okay. Yun, kaya protein level lang ang pinag-uusapan dyan. Okay. Now, yung sinasabi ni Ernie na presyo ng harina, iba-iba. Yes, iba ang presyo ng 14%, iba ang presyo ng 13%, iba ang presyo ng 12%. Yes. Iba rin ang presyo ng 11%, sa 10%, sa 9%,
at 8%. Magkakaiba talaga yun. But the classification is hard and soft. Ayan. Okay. So, ako, medyo nalilinawan na ako ng konti dito sa usapan nyo. No? Pero, ito bang, itong kompetisyon na to, paano nyo nakikita itong, saan punto aabot ito? Dahil kasi, ang inihingi nyo ba, ipagbawal yung kanilang produkto? Hindi naman. Hindi naman ipagbawal. Okay. Sinasabi lamang namin sa gobyerno na dapat lagyan ito ng mas mataas na taripa dahil ito ay dumping. Para magka-equal naman kami ng presyo. No? So, yung Tarifa lang, taasan yung taripa. The tariff, duty. Kasi 7% lang ang tariff eh. We are saying dapat yan mas mataas dyan. Anong tariff na 20? Sabi ng gobyerno, they're looking at 20%. So, ano masasabi niyo to, sir, kung do you think that the government will raise it to 20% or Algay ko naman na kung ang concern nila ay yung mga prices of basic goods? commodities, ay yung mga mamimiling Pilipino, dapat hindi ho nila taasan at dapat nga babaan pa nga nila eh. Kasi para maengganyo yung mga importer na magparating pa ng mas marami. Sa ngayon mga 9% lang ho itong imported flour eh. 91% o 90% puro local pa rin. At ang mga miller, may nakalagay ho doon sa anti-dumping law pag merong injury sa local industries. Ang report ho itong mga miller, karamihan ho sa kanila, itong first quarter ng 2013, lumaki pa ho kita nila kumpara sa nung nakarang taon. At itong mga nakarang ilang taon, talagang hindi naman sila nalulugi. So, ibig sabihin, hindi naman sila natitinag pala? hindi naman ho. Okay. Ngayon, ang dapat isipin din natin na medyo ang mahirap ang kabuhayan ho ngayon, mataas ang marang commodities, pamasahe. So, total naman, kumikita naman kayo, di huwag nyo nang pigilan kasi in spite of the 9% Turkish flour, hindi naman kayo naapektuhan eh. Malaki pa rin ang kita nyo eh. So, tatanong ko sa inyo, kung huwag sabihin na 20% yung taripa, doblehin lang natin. Kunyari, may ginawang 14% yung taripa sa inyo. Sa tingin nyo ba, magre-rehistro to ng impact sa presyo ng basic commodities? Unang-una, sa ngayon ho, itong mga miller, meron tinatawag silang fighting brand na tinatapatan ho nila ang presyo ng Turkish flour. Actually, may mga ibang presyo pa nga ho nila. Mas mababa pa sa Turkish flour eh. So, dahil sa ginawa nilang yon, medyo humihina na rin ang benta ng Turkish flour dahil nga marami silang panlaban dito sa Turkish flour. So, marami silang pricing scheme eh. As far as you know, what percentage of the local market do you control? Yung Turkish? Meron ba kayong 50%? Wala, mga 9% lang ho. Ito base sa report nila, 9% of the total market. So, 9% lang? Oo. So, ibig sabihin 91% sa inyo pa rin, Boss Rick? About 90% because there are other flours. Merong Indonesian, merong Malaysian, merong Vietnam, dumarating Australia. This is also good flour. What we're saying here is that while, yes, right now they have about 9 to 10% of the market. But if you look at the trend of their growth, no, if you graph their growth, last year, tumaas sila ng 16%. Then, this year, tumaas naman ng 75%. Kung igagrap mo yan, teka muna. If that happens, in 4 years' time, we would have lost the market. 2% na lang kami, mangyayari. Kung tuloy-tuloy yung ganong trend. That's why we're saying, let us look at this now, because if we allow this to happen, to continue that kind of trend, in 4 years, there will be no more flour milling industry. We will have 2% share in the market. By then, we will have closed. So, ibig sabihin, in 2 years, 2 or 3 years? 4 years, actually. 4 years? By 2017. Okay, so this is a major local industry. Yes. Kayo naman, sir, what kind of industry do you have behind you? Alam mo, itong sinasabi ni Rick, exaggeration ho ito eh. Una-una, hindi ho mangyayari yung magiging 4%. Dahil nga, ang sabi ko nga ho, ang consumption natin dito, 70% hard, 30% soap. Yung tinatama ng Turkish flour doon sa hard, mga 1% lang. Palagay mo na lumakas ito. Mahirap ka ho kasi mag-introduce ng hard flour dahil hindi kasing dali na mag-introduce ng soft flour eh. Yung hard flour may mga
concern ng mga panadero na kailangan maalsa ito para ang volume mas marami. So, itong sinasabi ni Rick, walang imagination lang niya yun eh. Okay. Pagpapatuloy po natin ang discussion na yun. Anyway, for questions or reactions, text us via mobile phone number 0915-209-6012. Kindly include your first name at least and where you're from. General Assignment will be right back after a few reminders. Don't go away. Hanggang ano oras ba tayo para? Okay, General Assignment is back, and we're still talking about the Turkish flower issue, which is one of the raging business issues nowadays, and we have representatives or the go-to people from the two opposing sides, the local millers and the importers, who are struggling to shed light on this very controversial issue. And I think that we're getting somewhere because. Whereas before, people held press conferences here and another press conference there. Now at least we're talking, and hopefully this will end with some sort of a mutually acceptable solution. Anyway, gentlemen, medyo aasarin ko kayo ng konti. Magde-devil's advocate tayo. Tatanungin ko kayo ng mga katanungan na palagay ko hindi nyo magugustuhan, pero nasa isip ng tao, kaya mabuting manggaling na sa isang kaibigan. Okay. Unang-una, Boss Rick, tatanong ko sa inyo, meron nagsasabi na itong pag-oppose nyo dito sa Turkish flower, parang this is the local milling giants, mga malaking local companies, being protectionist to the local industry. Ibig sabihin, ayaw nyong makipagkompetisyon in general. So, anong kasagutan mo dun sa? Alam mo, if there is a protectionist country in this world, it is Turkey. Mhm. Why? Dahil sa kanilang flour industry, ang import duty on wheat sa trigo is 130%. 130% ang import duty sa Turkey. Pag nagpadala ka ng flour sa Turkey, halimbawa harina natin, padala natin sa Turkey, alam mo kung magkano ang duty? 102%. 102.6% to be exact. Now, So, sa hindi atin, mo mape-penetrate talaga? hindi ka talaga makakapasok dahil doble ang presyo ng iyong produkto. What we're saying, dito sa atin, 20% lang pinag-iisipan ng gobyerno, nagrereklamo na sila. Sino ang protectionist? Okay. Diba? Ang linaw-linaw nung ano eh. So in other words, there's no way that your products can enter. No way. At you will price yourself out of the market. Price yourself out of the market because they protect their own very high-priced flour in their own market. Pero meron din punto naman yung sinasabi na the local companies, the local millers have been doing well the past couple of years naman as far as I guess yung kanilang mga corporate reports, no, hindi